Welcome to Mariangala Vlogs. Please subscribe and click bell all. Ngayon po ay gagawa tayo ng pilaf. Kailanganin natin na mixed vegetable, ang butter, ng rice, ng prawn or shrimp, Himalayan salt, pepper, and salt. Maglalagay tayo ngayon ng butter sa mainit na tipan. Ngayon ay lulutuin natin ang hipon sa butter. Haluin mabuti at takpan. Pagkaluto ng hipon ay halo natin ang mixed vegetables. Haluin natin mabuti. Lagyan ng paminta at betchin. Haluin mabuti at takpan. Pagkaluto ng sahog ay ihalo natin ang kanin. Haluin mabuti. Ngayon ay lalagyan natin ng Himalayan salt. Dagdagan natin ng konti ng pepper at betchin. Haluin nating mabuti at lagyan ng soy sauce, konti lang po. Haluin mabuti. Ngayon ay luto na siya. Now it's ready to serve. Thanks for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe.